yun guys, bali pinaalis ko tong kwan, bakod ng kwan, pato natin. Bali ayusin natin guys kasi malapit na naman ang kwan ng taniman, kaya kailangan na naman ikulong yung mga pato. Kaya ayusin natin. Tinatanggal ko tong mga kwan, nakakabit dito sa kwan para panibagong kwan na naman. Lagyan ko ng mga bakod, kawayan yung mga to. Nakakakuan kasi sila guys, nakakalabas kasi sila dito. Inaayos ko. Mali, lalagyan natin ng mga ganyan guys, so kawayan para kuan. Ito ayusin natin dito kasi diyan sumisirong sila dito. Dito pa, maluwang pa dito. Dyan na, mahulog ka dyan na. Ay, urahay ka na doon, Garday. Hi! Para makita yung ulam mo. Hi! Wala na yung kulungan ng pato namin. Tinatanggal yan ni Papa. Hey guys! Hey guys, may seleras. Then guys, ito yung kon ang bakod ko. Ayusin ko muna to guys kasi may mga butas ito. At ito rin ang ibabalik natin. Kasi yan, ayusin natin yan lahat. Palibot ko yan. Nagalamit ng silyo pagsalita.
Kaya yun guys, bali inaayos ko dito sa baba. Dito sa pagtatalian ko ng net. Tapos ito tatakpan ko mamaya. Tapos dito matatakpan yan sa baba. Tapos yung net na dito sa taas pupunta dito. Dito kakabit. Tapos dito tuloy. Ganun din doon. Hanggang doon. Para sure na hindi sila makalabas. So yun guys, medyo tapos na itong palibot niya. Bali lalagay na lang namin yung net. Ayan. Kine-check namin kung may butas yan. Mayroong konti-konting butas. Oh. Dito walang butas dito ano. Awan niya. Okay, kabiltan. Automatic ko ah.
Yan guys, tapos na, bali na secure ko na lahat ng posibilidad na paglalabasan nila dito sa gilid. Tapos ito, ganda rin yung pagkaka-stretch niya. Ayan, hanggang doon sa kabila. Ayan guys, tignan natin sa loob. Bali maganda yung pagkakukuhan niya. Kala ko nasira na yung net na yan, pero okay pa naman pala. Pasok tayo sa loob guys. Ito lang yung kanya, medyo masikip lang itong daanan niya guys, papasok sa loob. Ayan. Ito, may isang nangingitlog dito guys. Marami siyang itlog. Bali dito yung loob niya. Ginawan ko na rin siya kailan nila. Yun naman nila. Ito yung itlogan nila guys, dating itlogan nila ito. Ang ganda naman. Kasi yan yung swimming poolan nila kung may tubig na malakas. Hanggang guys, labas na tayo. Yan. Linisan lang natin dito sa daan. Ito yung mga nauulam guys. Ito yung kongregasyon kasi guys. Kasi pagka nakakalabas sila dyan, minsan nahulog sila dito sa baba. Dito. Dito na doon sa baba, wala na. Babay pato na kung sakali. Tapos na. Ayan guys, hanggang dito na lang. Salamat sa magsama sa akin sa video na to. Please subscribe, like, and share po. Ingat, God bless, bye bye.